Dito tayo ngayon sa Calawag, Quezon. Malapit na tayo sa terminal ng Bus Raymond dito sa Calawag. Aalamin natin ang sitwasyon na naman kung mayroon na silang operasyon. Sa ngayon siguro kung mayroon mga bus doon, tatanungin natin kung magkano na ang pamasahe, para siyempre alam naman ng lahat kung mura ba ang pamasahe o mas mahal na ngayon. Yan ang aalamin natin. Abangan natin mamaya. Ang terminal kang Raymond, Calawag. Wala pa rin operasyon. Wala pa rin operasyon. Alam nyo guys, hanggang ngayon sa PITX ang karamihan ang bus terminal ng biyaheng mga probinsya, kung saan ka mabiyahe, biyaheng Bicol, biyaheng Luzon, Visaya at Mindanao, doon ang pero meron na rin sa Cubao. Yun ang nakita ko lang sana, pero hindi ko pa napupuntahan. Pero sa ibang mga local na terminal, katulad ng mga stopover dito sa Calawag Terminal, yan ay wala pa talaga ng operasyon. Kaya lahat PITX to Naga City Terminal, yan ang muna. Katapos mo sa Naga, pagbaba mo, yan meron rin biyahe kung saan ka na lugar. Diyan ka na sasakay sa Naga City Terminal. Kaya sa lahat po na magbabiyahe ngayon or kung kailanman, siyempre ingat lagi. Bye, love you.